Alright, let's go to Honda Triumph to have some change oil. 3 months na. So 1,300 na ang ating tinakbo nung last na nakapagpa-change oil tayo dun sa Power Racer Bulacan. Ngayon ay dyan sa Fairview. Try natin. Anong oras na? Stress na eh. Tara. Stress na. Tayo sa pinakamalapit magpapa-change oil ng engine, oil, and gear doon sa Honda Triumph Fairview. At meron din sila doong service. So doon na tayo magpapa-service at magandang tumambay doon at mag-window shopping upang makita natin yung mga latest na Honda automatic motorcycles, no? Yung ating mga dream kung sakali na bibili pa tayo ulit, no? I love automatic motorcycles. Let's see. Tingnan natin, no? Samahan niyo ako, mga ka-Team Jesus Rider. Let's go. Alright, ito ay magsisilberin na paalala sa akin ng ating latest last na pa-change oil na may tinakbo ng 21,000 kilometers sa ating odometer. Ngayon ay December 4, 2020 at malamang next year na ang ating next pa-change oil 2021. Malamang February, depende sa biyahe natin. Minsan ay isang buwan mahigit at least 1,000 to 1,500 yun. Doon ako nagpapa-change oil sa mga Honda services kagaya nito sa Honda Triumph, kasi na-check din nila kapag nagpa-change oil ka sa kanila, chine-check din nila yung mga ibang parts, no? Para malaman kung ano pa yung mga dapat palitan. So next na dapat ko palitan dito ay yung belt nito at yung tinatawag na FI cleaning, o para talagang malinis yung FI niya at swabe ulit ang makina. So every 25,000 yon sabi nila. So kaya lagi tayo sa mga Honda services nagpapa-service for good maintenance ng ating Honda Beat Pie. Alright, combi brake to. Brake shot, nandito na tayo sa Honda Triumph. Tara, let's come in! A few moments later. Nandito tayo sa Honda Triumph. Malapit, 27. Okay, number 27 ako. So 25 na yung last na sinaservice. Malapit-lapit na. Alright! 27 siya, malapit na. Yan ang oil na gagamitin para sa ating gear oil at engine oil. Mas maganda hiwalay. Tapos window shopping tayo while waiting. ADB 150. Siyempre 150cc. Ano? 150cc. Parang gusto kong ipag-pray na magkaroon ng 150,000. I-cash ko kagad yan. 77 na lang ang 125. Ang mura. 27 na lang, 125. Mas 98 yung 150i. 98. Ayun, 125. O, picture muna si Papa while waiting sa ating papapaservice. Hahaha. Yung motor ko, pasalamin kasi. Okay. Ay, Papa. Alright guys. Ganda rito eh. Triumph. Nakaka-relax dito habang nag-aantay. Sine-check up na. Yan, tapos na. So, chine-check na lang yung ating mga lights, brake. Yan, tapos na change oil. Alright. Thank you for watching, guys. God bless you and keep you. Team Jesus Rider. Alin ko ba? Ay, alam niya.